yung kuto amati alhamdulillah ya sampor na yan diyan kaya mga alif tanong ditani nanon hindi dalay nun sabab si isa yung kuto akala wala kapag ito kami tanong si ikulimo wala subhanahu wa ta'ala rabbul alamin alhamdulillah takbir Allahu Akbar takbir Allahu Akbar takbir Allahu Akbar alhamdulillah sabab si isa yang kaya beandam yang alhamdulillah yang kaya alim tanong katawan tanong mamusasangan yan na ditipiteroon sa tanong ni lima tarong na diyan maana lima tanong Allah adi tanong di makan gelbek para musik kuswaswat siku Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu ladang dan yang kaya mikrofon sang kaya alim tanong أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرض الله عمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mapiarakan wa kapipita sirkatan ulang-ulang nagu susalama ini pada dakar kanu na pakalagi din wallah pakatan ulang-ulang suka dilintad nagusto lang uno pagpamamakin nagkarkatan imanto makadadarpa sa di makadadarpa dentara diyang gota di tanong di pasyasalan siya naman pa ng mga pagaritan ng mga babaytan o sisyangan na mga foreign dentara Saudi Arabia sa Dubai sa France yang dentara mga pamilya mga pagari yang Abdul Hamid pamilya nagulang-ulang tanong siya di tanong siya siya ni siyasalan siya ulang-ulang sabab siya katawan na kan na papakaw kusiran si malap yung gupiran si siyang kaya siya minaptan patay pa nang magariari kataragi kibay labis kimanigiraw yung isa kira na hadya ang mga dadarpay man to langong kanod tamang umagidas-sidas magariari na langon tanong kung makadadarpay man to ina ko miya ka patagawi o limagawin na siya ko puji sa Santa Maria, Santa Clara, Bulacan. Inibitara ko iraro sa Multaka na dotar yung mabuwas ka ng mga bayi. Na madakalo to miya limod ka kanaba ayabu miyatin na mga bayi kataman sa mga dato. Isa Santa Maria, Santa Clara, Bulacan. Na Soljimiran na diayin miya pool. Bagaimana kalau mga ulama abiyentoniran na dito kapapakapi aginawat kapkay leita sa mga bayi datariwa da tatwa mananabuntaman siyang kaya kapag Islam pagkapikira ka na diyan kay iman to mga bayi na kanabasibo ko yung diyan na kanabasibo ko darpa yan ikapasang yan magagama kape ada darpa sangka Pilipinas diyan ko to inalagar kanong tigaran na ayap maudong tanong mantok ayap bendingan tanong mantok so tama na ipagilah berkatan wallah na diyan nga sa tigiran sa bahasa Araba al-amana syarif
Madaglatawa ayah dinani peka syurga nasyari. Adna tawa peka gudun wallah peka rangitun wallah nasabab syabiyadun syari. Nagu dia pen isya apeka syababan apa peka talingma o teblak. Egra amyada syari. Nagu dia pen peka syababan adika pakat titidawa o tutumanaya. Sabab syari. Nagu dia pendidik apakah benda-benda gusabag yung kakarumaya syarif. Di kailangan tanongan syarif. Ini panguraw ini wallah subhanahu wa ta'ala. Inna aradna al-amanata ala samawati wal-ard wal-jibala fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. متى أنا تقول الله الشخمي na ini ayagami oy sosari ko langit tagu solopa nagu ini ayagami ko ayaw maknanya na mga palaw na dairan din pangrawa hangga syari dairan din na pangrawa wa hamalaha al-insanu na ayam yang rawrun na manusia. Innahu kana zaluman jahula. Ada na lawan yan alanin, dan na lawan yan asaling lagu dan na lawan yan abude. Na ayron yang raw manusia. Naman ito, may syaun na kagya ko pagumra so Adam, amatan o Adam. Na isyirigian sa mga pamilya niyang kulangit at tinabadi kapakai apangatawi ni urakan sa mga pamilyang nalinang pangrawa. Agi po kumara sa Adam, amatan o Adam, na sumiyumang kulupa, ayang maanan niya na isyirigian sa mga pamilya niya kapag kumara na pangrawa o lupa. Na sumiyumang sa amatan o Adam, si mga palaw, ay kaisyirigian nun sa mga pamilya niyan nalinang pangrawa. Na simuan niyan so kakakwata iyan na so Qabil at inhay wata ka na Qabil na iman to na pagumrako na isyariga karakas so mga aringka isyariga karakas so mga aringka na piyangaraw ka awata iyan na so Qabil nalumyan ako so ayaw kami agumra ayun yung kaya pagumra na biyun o Qabil so wata i-arin yan Ahabil ayaw buwa po na niya na babay na naman ito kasyari paganay ang maadin na syari na miyada dami syari ko ay ang maanan niya na Qabil sa mga arin yan kabanin din biyo no suwarin yan ay ang maanan na Habil sa ayaw buwa po na niya na babay di man ang kaya ridwa pagkapunan no na babay na marag nakapkapasadin o di pangalimuswal daw ta'ala naman ito ino tabir ka no mga Fatima na bebenang gila ini ubaskan yung kapunan na ridu kami karagurag na kapkadaian Mia karagurag na kapkagulong iron. Okay, kagya sepo ya, ana sepo tanurun. La hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Adiyay. Dia kaya asy-syarik na ayamnya teru Nabi sallallahu alaihi wasallam na la dina liman la ahda lahu. Da agama atau ada abang syarik. Apa yang dinga terwa sama na kay agama. Mana kay para tiyak wallah pamana mautun ka na amay ka di ka buka syarigan nang da abang ka agama tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam antoni pero na mga syarik maluka ahdun wa auladuka ahdun syutamuka na syariganan na sumangawata ka na syariganan na syukadatuka na syariganan na innal agda mas'ula na mataan na tuwala aso syarik na ipagisya ko tao kami kadim syarik di man ang kaya ayamanan niya na tamok o di na riski ay magirkatan wallah subhanahu wa ta'ala na syarik kaya pamana dia kaya panganong kana ay magirkatan wallah na syarik kaya ini syarik girkatan ini wallah subhanahu wa ta'ala na kailangan na may patalupiyapya sa kataw amama na dia kaya amama na papamaypas. Ayun yung kapapamaypas na miyan nagpapagalag sa pumurok.
Nadina di kekarang-karang ading kaya apunguro kapag kanagin. Na one na kay maylay na bagas amat tatago ko di na mapagalatan wator. Apunguro. Now nakagi akong kumaylay niya na iya ko na ipunguro kaya na daas namin niya pon. Oy, now niya ko na purota. Nakagi ako mapurot yan na ino na banyan. Nakagi ako na banyan na tinadi na sari. Sari gaya tigyan. Oy, nakyanyan. Nakagi ako makanyan na tiyan na ipasapaakan. Ipapasada akan sukan na nakana Allah subhanahu wa ta'ala. Asadin sa pagkasiapakan. Apanganangkan sa say akapenggunaan na ayamaan niya na siya penangan kakatawan ng asari gerakan niya kad na Rabbul Alamin. Ayaw ko na siya ang utama ma naigara ko na siyang mga basuraan na pangukay niyan na lango na kapakayron na kan na unaban niyan na kaniyan na mga kayron na wala matunian nun ang mga say at kapakayron bangala o di na ayamaan na tununun na kawaan niya siya abu na ayamaan na niya na usar niyan na sudin niya nung kusa na ipagpamamagay niyan. Miyaka siya ko na naman na miyaka tuna siya na nagusugin na niya na mama. Nakagi kumili niya ng kuto ang mama na mikawasa. Tiga nga ang mama agino niya nagaray. Pamaling ka kung miyaka da kalay tamo. Na miyaka da kalakap ni servis. Na miyaka da kalakap ni wata. Na miyaka da kalakap ni darudupa. Anto nagtigin ni kaya sabapan sa kaya kawasanga. Nagtigin na kaya tigin na siya bapanun Allah subhanahu wa ta'ala. Oy, sa kaya pakada kalau tamukakan, na kaya pakada kalau mga teragakan, mga servisakan, na kaya pakada kalau mga kalamakan, na kaya pakada kalau mga watakan, na din ko to asyari, ini syari kita kan wallah, na senyapakan. Miya kay sa tingin na alaman, na pianutulan na din ko sa kayamanan ni nabugas. Amata tago ko ayamanan yan na ato, na pero tangan tingin. Na kagi mga perutangan na dia pungro, na dia benakan nakianakan, na ini siapa akan ke Allah, na ini bagaimana nak kapasada ke Allah. Asadin sa pagkailayakan, amalagi do panganang kena antaka say, aka penggunaan na ayah mana siap penakan agi sariganan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah di tinggi ni kailan ngarakan nakia kewasaan. Agi ayah kataru Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, na tigena innal amana miftahu rizq. Mata'na tugu Ali aso kasyapa ko syarik. So kito na in ko aya makna niyan na syarik adaul amana. So kisyarik paman nakito na in ko syarik na pagkilakaan ng kuriski. Kilakaan ng kuriski. O tayo mana niyan na isap siya bapan wallah aka paggalak kay kuriski ng kota syarik. Yan na syarik. Nabiya gumiraw siya po na katingin na din eh. Ubakan ng mga pagilya kay Bay Labi na salam na kong kaon. Ubakan ng mga pagilya kay manager o di na diya si Kadi na ayamak na salam na kong kaon. Na oding kaw ni sampay so salam. Ini pakaway tiar ka na miyadar ka so sari. O kasari ko to. Oal na ogman o kelipatan na dagadusyon no tao. Alam na kalipat na ipapasensya wallah. O di na ayaw maanan na pitero na tero nga kidaan niyo to baka na makapto na sa ayaw maanan na di tero nga lang na umbabaan na ka adang kaun tero bukod na kaptero ang kaun akan na aba kalipat na miyadar ka pa sa sari miyadar ka sa sari la ilaha illallah na anto na pa na isa ang mga rarad adin kaya ayaw maanan niya na sari ayaw katero Umar bin Khattab radiyallahu an natina la ta'jibukum min ar-rajul ubakanu tugu Umar ibn al-Khattab pemamasya kotau adin yang diterun adie tamu kahna nakada tua kanaya nakataya amai katugu Umar ada abang kau nekelai asari yung pemamasya basta tawa madaw ko tawa ng asari na ubak apa pemamasya sang takatiro yan amai kadiga sarigan. La ilaha illallah miya kay sa anuman nasakata ko na mga Arab na pulanakaw ayun yung kapupulanakaw na melen yan ko na din kaya arimaw pagpagdasan yan so kambing pagpagdasan yan so kambing kaya kung mamele yan din kaya mama adir kaya arimaw na pagpagdasan yan ang kambing na miya kagiraw sa mama amiyatay sa Umar ibn al-Khattab
Miyatay tingin sa Umar ibn al-Khattab. Tiga kaya apa di nama mainung abtiro miyatay sa Umar ibn al-Khattab bang miyay. Bang kaya to kami. Na tina ina kamanan tingin na diyan kaya aya makna niyan na arimaw apagniyan ng kaya kambing. Kaya makna ni na sa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na siya ko dan yang panakapatay na siya ba panwallah sabab samia tagro ng oto asyari o kiyan dato iyan nagusok yan sa liginon na mininggulalan yan na tamang ko mga arimaw wag kami na miyakang giginaway na tamang ko mga tegri ako mga kulo na miyakang giginaway na tamang ko mrenitway na miyakang ginaway na tamang ko ditutulakan na miyakang giginaway sa ayago sabab na diyon ko tagyatago ko Umar ibn al-Khattab adiyo mo tasyari na iman to tingin na natin sa Umar kakatay tingin sa kambing amanan na arimaw na kaya niya sa kambing na piyanta ka din umama a Madina kalau miya nakaw na kagya kuma sa Madina na miya antok yan ang guguru-guru na madakla to sa Umar ibn al-Khattab kami wapa laman na to dapat na makuma sa Madina na piyag ito kawan wallah sanggo to ang mama ay maanan na miya sa Umar di man ang asyari na Umar tagukotaw ang asyari na patagong piyat tanong ka kada sa mga ragaw na kada sa awidakan asyara amat tagu ko tahu adil ke asyari la ilaha illallah yo ko ta khabas sakana sotamu ko kha so panganang kana ka na syarigar kanan wallah miya kay sak mana alungan na adina bubay apetinda sa panganangan na omang kontuminda na sumubra na aya penamadan na diungkusar ka penga osan tegi karumane na are sanga karumane na bubay tingne no panan na tinay no tuto siya na kana umang kandun tumida na sobra pema ka sobra na aya pa na kada kana pagkiliba na kakap aya makna niya na digahan digahan ay kung naki kuha o babay adir kay apangan nga niya temo na dani ang padlabad mo basura na unya na kay witar sa tuwilit na unya tago ko bowl na unya no lalakan ang moto abagas na iya yung panggabi na gira aaya maanan niya na dukur niya nun ay kaya mo tadi na nagatibuwa ka na kagaya kong kumakaliw na di ka kinali karuman na mama kabiyong bula interwalawas yan na kaya taguang bersya ikuga pitot yan ini tibon Allah subhanahu wa ta'ala agin na susani diyon aaya maanan niya na kisarigan yung kutapangan ng kanin la ilaha illallah na ikadakalan rakatano amaga bedas na ini buangnya na mutay so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagkesanaan adina nini pagabedas su iga sako laman uto kasih siapa Nabi ko syarik pagkasaba pa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam ami pagbedasan ang kota sako na sa katano tabi'o na din nga sa bedas na bunta na sobra sa bambiru Allahu akbar apa ini buntan ro so kailangan na syariganan syari ay makna niya na pagpagilin na kawala subhanahu wa ta'ala adir ka na amanan na syari uriyan niyan na miya kay syakman na alungan na siya katawad ito khalifa natatatangan niya na diya kay Abisaya na pagpagituin niya sa panganang kanadiyong kota mga aso na kinuha niya na diyong kutwa isang na pagati aswa pagtingin na inisibin niyan na inyong pagituan sa panganangan na so mga padamang aso na pupumantol niya na pumugaw niyan anam niya mamasangay dato khalifa so miyong sang utabi siya tina ay abd oripan tinanawanan dato tina kagiyabong na tatantangan na kayo saka na pupumini ka nakasapangan ng kanadiyong kaya mga aso na pupumantol na kaadiyong kaya asabagino ng mga aso na diyan kaya aso na pagati apura katingan na nisibayin ka na ayaw nga pupupagito nga sa panganangkan pero gusto mo daw tayo panganangkan na ka na tingin ang talo so ipita ka na gusto ipagutuwa ka na gusto yung gabiyakan na tingin na nga pupumantol na adiyong kota ayamanan yan na mga aso asabagi na ayaw nga pupupagakan ng mga aso sa timan inisibayin ka na tingin na diyan nga ng mga aso pupumantol na mga aso si na diyan kay aso inisibayin na kanawa si aso la ilaha illallah sarigaya tingyan ini sarigara kana diyan kaya aso kami ako marang na sarigara kana nga panganang na ayaw ko na pitirwa din kota ada to khalifa na tingin na imantu na sunga na kan saka kugibes yarka na pakabara di kana kan saka nandeto na kada so sarigara ka nandeto na kada so kapian kay parangay
Kaso kebelu yang kau nak udah tu amada tu kau ada tuan Allah nak bekas selangan Allah sama dewan nak supaya tuan nak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kisah mana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Umar ibn al-Khattab ikhadu khalifah. Na sumi musadin ko to apa gepinan sa koda, pagrintan sa koda. Oh, hagi ayah ka pagrintar o na mabasyanungan na ayah kirin kaun na magato sa dinar adirham magato sa dirham sabi mo sa Umar ibn al-Khattab na tingin na badi ka pakai tingin sa mga kuda kan na magapin ako rin sa timan na 2 buka oras nakatya sa 2 tiya dirham kakana ba mabasyanungan ka 2 buka oras oway na tinaway na merit sa mga kuda na mi kuda na lumya na kau na ini ang kapapadala kau na damati na diyong ko to rida after na rida na dataro ihrama diyong to dataro mga tabligay dataro manunga dataro tanguban ihram dataro kram nabi kram aso ipingiraw siya sahada amana sumana naguguda sa Umar na miyulog so ihram yan nakiwatanan sa Umar ibn al-Khattab na pingiraw so mama abis ama kaedero na Umar amir al-mu'minin miyulog so rida so ayaw makna sahalaka nada mamaylay na tumi pa si Umar nakiwatawatanan na inip yan sa kuda yan na siwan yan so rida na piurot yan ana miya mamasasubi siya tugubi siya hey Umar amir al-mu'minin inuwa ayaw makna niyan na kinuwang kaang kaya rida na inuwa to na kuda yan kota kuda akha kabinu kau kapan kaya nga tigyan na dia mo takot ka na pibag nga na nakino nga ngerida kaya nagkapa na pili dito ko katigyan na tigyan na kana aba mi pibas sada na kukirat sa nga kuda aba mau luxury da akan napuputuan na napuguda na sa kuda yan la ilaha illallah sarige tigyan na tigyan dia mo tabi sa ino marang na sugul na kana kami para nagoy na tigyan na dia korka pa ayamaan niya na pakisangkot sa alungan na kiyama. Dalam ano to kapipetuan niya nakana ba di mapakapumbagingin sa kuda yan naban niya liyan gaminugaw adi katawan niya adi yung koto ayamanan na syari ini bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala so Umar ibn al-Khattab radiyallahu an namiyagay sa anungan na paglalakaw na niya mo nakimayla nga kambing nga maate di pa magarumaan na binatang na simiyate sa di yung koto mga banda-banda ka nalalan namiyagaguro ko sa Umar ibn al-Khattab tigyan na inaong kapag iti na miya tayo nga kaming nadara ka na misyari na miya kaguro ko dun sobra sa piyat yung syawata na edi puun rodan na dinang gate turun kasosodyut niyan adi yung kota ay makna niyan na lalan amang kami na igira ko na ad na miya kapuon apung si sa Iraq pung si sa Maghrib pung si sa ayaw makna niyan na ingada ayaw makna niyan na Palestine na pupugis siya na Umar ibn al-Khattab tiya mga tao, ada kami okay. Natina si isang alalan sa Maghrib. Natina anto ni masusyo mga alalan sa mapya kapag kitirum. O di nasubunya Palestine, anto ni masusyo ang alalan sa Palestine, mapya kapag kitirum. Di man alalan sa amana niya na Iraq, mapya kapag kitirum. Oy, kaayo maana niya na katawan na syari, amini syarigun. Adi yung kotakyan detwiniron na ayaw maana niya na pagipatan yan. Na dapat ka, tabi-tabi ang mga siyang ibu. Allahu Akbar, susuwad daw ta'ala. Ay nakadakala na dinimbal to so tarak. Oh, tabi-tabi at tama asyalib. La ilaha illallah. Alam mo na nun? Na. Ang tunapan, ipan, ayaw makana niyan. Na klasi, adiyang kaya ayaw makana niyan. Na syari. Miya kaysa ko muna alungan na su'im Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Na miya pita. Na miya muna kimene na susulong na dama pa nga. So misikap na sulok na miya kaliwanag. Na miya iliyakan to khadama isaw to amal akiyang bunguto Umar. Paman na mimbugot ha na ayaw mo ini mo tiyan na di mo ta kapakakadaga di mo ta amana solo amya kaliwanag na sa katanong na nagato na katabiya ay dira tugi buraus na lang panganalay na maliwanag na saringanan ka ayaw pitir Allah subhanahu wa ta'ala na thumma latus'alunna yawma idina anin na'im mata'adun to wallahu ta'ala ipagisudin ko tau sa alungan akyama adi yung kote amana lima ini bagairun wallah di mo tatamok na puro kada misyari ada nga giswa pag mo dugta na ni pagisir ka wallah
Mayroon sa kumana anungan, nasa konsyo Imam Shafi'i, na miya misita ko, Imam Ahmad. Di man ang kaya imam, pag naroon na sa Hanafi, ikadua na sa Malik, ikatalo na sa Shafi'i, ay ikapat na sa Ahmad. Na silang iming gugurwa sa ilmu. Kaso Imam Hanafi, na murid yan sa Malik. Na sa Malik, na murid yan sa Shafi'i. Na sa Shafi'i, na murid yan sa Imam Ahmad. Amya kay siya ko na alungan, na miya misita sa Shafi'i. Imam Shafi'i ko Imam Ahmad, amurit yan. Kaya kung kumakuma ko Imam Ahmad, na miyan to, na inatan ng Imam Ahmad sa panganangkan. Na pemiling kumala amya kanyan. Miya kusog-kusog. Na gamati. Kaya kung mga pasado ko man, na miya gabi, na tuwi Imam Ahmad ako to sa kwarto nga, nataros ka na rawaning na sumiyol dun. Kaya kumapita ang baling si Imam Shafi'i, na tutunog na watayan na gusto kami na Ahmad. Tinaama, tiraw nga ko Imam Shafi'i anay pag-isya nun. Tuwi Imam Ahmad Shafi'i, tinino ka na Ahmad. Na tinado na ipag-isya kang yawatakan. Na tinado to. Na tinakagi ako pakakanamis ka, na kumiyang kasamala. Di ba tigin, ay maana niya na ay hadith, na thulud min ta'amika, wa syarabika, wa linafasika. Di ba igiraakin ta, na talubagi ko lala ng panganangkan, darpa panganangan, na talubagi ko na darpaig, na talubagi ko darpaandu, na inutingin na siya ka, asyo lala ng panganangkan, na piyakaw syuka, na siya lala ng darpaoig, na tiyago na kapan, na siya darpao ay manandu, ipinginaw nga, na tiyago na kapan, na kamiyakaw syuka, manan! Ubaya, di ba, marata sa pagkasamala? Na tina inwa kumiyakaw syuka, katawan na kana ay ini paganarak na halal ka pada kana ulama amya ganarakan. Sigurado siya ginawa kana halal amya ni paganarakan. Ka ulama amya ganarakan. Nakataw nakatingin Imam Ahmad, sukakan sa halal na bulong. Sukakan sa halal na bulong. Na ino korong tingin ko miya sa mala, ka anak korong kabulungi kabulong. La ilaha illallah. Naman ang syarif. Na tina inotiya na ayaw maana niya kagi ko gagabi tirug na tina dakon turug owa tigina ino ko ay na tingin pamana kagi ko gagabi na ayaw maana niyan na pamana tirug na tina dakon turug na tina da kabatali na tina dakon kabatali kaso abada sakan tingin ko Aisha na ayakan abada subuh na tubi Imam Ahmad ino to na tina dakon man turug ino ko tingin da kabatali kada ko turug so abada sakan tingin ko Aisha na ayakan abada subuh kada ko turug. Na tuwi Imam Ahmad ino ka na turuga na tinakagi ako magiga ko katri na miyaw makan ako katri ami babatalon sa Quran nada kanon auga ino kanon tingin da auga kasari guto aso tingin so emanan yan na walay akana abang adarpa na ubang pangauga kana bang pangalina kasari guto ino kan tingin da alina kada kanon ko sa Quran ka ayamanan yan na sari guto o hindi batalon na yating na siya kana dakon pa katulong bakon mitagyo. Na tuwi Imam Ahmad ay nga mga sungi, asami lang ako. Na tinabagan sa Bisaya, Allahu Akbar. Naman ang koto asari. Sari ko to, ayamanan niyan. Na miya tago sa diyong koto ayamanan niyan. Na ayamanan si Imam Ahmad, radiyallahu anhu. Na miya kay siya manaalangan na si Imam Hanbal. Na adi na inwito na ayamanan niya na panganangkan, uwatayan. Asapo, asapya magaro kumapi asapo. Na kagya kung ko ayaw maanan niya na mawito na ini siya tinaniya pun. Na tina siya pun ko ayaw maanan niya na wataka. Agkabayan niya din na ayaw maanan niya na kakanang kaon, nakaanak akong makan. Nagya katawan mo ayaw maanan niya. Adiyong ko ta imam. Oy, detaro ang nagalabok kay watain na di mapiya. Ada niya nga na. Tina sinyo dawagin sa diyan nga na siringan lang. Na hindi dawag yan nun. Agya ko mawito no kadam, natinay no ya, natinada ka no Imam Ahmad, Imam Hanbal. Na tina dia kan nagna. Siya kan nagna bida ka no Imam Hanbal. Anyway, tiya masama tayo ini parinawag, kami yang hindi dawag. Na tama sa kumbiya siyurong siyo panganangan. Tu Imam Hanbal, ito natina nga panganangan namin kakaswira, natina hindi dawag yan, daw kumya nun. At di kanila kung dengan kana. At di sama takadam yan na huwang atigin. Lalabad na ka. Ada ganun. Kinuha niyo po tayo ayamanan niya, nakadam yan. Miya ka ito. Natina minilabad na ka, natina uway. Natina na ngayon nilabad. Natina sa nail, lawas siya ka nail. Tuloy Imam Ahmad na ino mo, nari, paguluga, nangalabadin. Ay,
Pagitin, ano tiyak kung kau nakaanta may liyang kanan na inuluwan ka sa liyang kanan na asapo sa kanan na wasay. Na inunutan niya, no? Kaya ko nutan, na dinan niya naman tiya siya. Na inipun na tiyo siya niya ng kutalawasay, akiyaluwa sa sapo, na umani panagang sa sada apabit nun, na ipagisino anda po na sada. Na umagdamian, katokonin na rupu sa mga tagaluwa sa sapo, na di ba masa? Syarik! Ay makna niya na katawan niya na di kota syarik! Ipagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala, so tamuka ka, so panganang ka na ka, so wataa ka, so kadato ka, ay makna niya na dar kami syarik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada pana ayat makna niyan mga oleh penuh Allah ada mapanutul sa kitab. Oh sabab sadir ke amanan niyan na bepurusin tanu makna syarik. Oh na dia kota ayat makna niyan na miya sa alungan mga oleh penuh Allah taala. Na dua kata ke rumai miya masa sana lupa. Akhirnya dia pamasa lupa. Na damatina piniduiran nakagi ko maniduiran na miya kanotera nung kaya labi siya polo kasakwa pontera kita tago sa bulawan na upira kagudemon. La ilaha illallah. Ana miya bebe subabay tina mikawasata tigi karomanian mikawasata tugu mama inungap kawasa mikawasata inungap tiro mikawasata na tigi na dia ngano na mga pontera miya makadala tago na bulawan na upira. Natuko ka naman na banga pera, banga bulawan, banga demo. Ikasya ka na, tingin mo pilot sa gado pa. Ayaw mo pa sa dami na lupa, nadi pa nga mga puntir, ang kita tagol sa bulawan. Tugubabay o banga kaswi? O banga tingin kaswi? Abay sa tingin ay kaswi nga na, magawa ko. Natuko mamaawa ka. Kadi nga kami ko mga panaraka. La ilaha illallah. Namanya ko na kay pamuyawan, namanya ko na kay pangabidya nga mga puntira sa ko. Akita tagwa sa bulawan na gupira kagumuntia sari buto daw niya nakiwita ko ay maana niya na mama tinakatea tiga niya mamando na tina sobya masakara kaano pa na niya kaluta ano niya na ayaw mo manapipos sa danata asari na diyong koto ayaw manalupa na ayaw kong biyeden na diyong pedang niya nakakaluta ano niya manto na ko nga tiga mo tama basta manariya kabili na kasota mo ko tao lupa o tao na sabi sa tagwin na rakaka kanina tingin na ka na mga nakaraka na kagabili na ka na di na ka na baka nakaibo pa sa te na ayaw makana na sa lupa na di na mangilubata sa kukuman na miya kapiyape ka kukum na miya ka tuon siran sa kukuman na miya kapiyape ka kukum na kagaya po magikukum siya no na di na ito ni kukuman na kano na di ito pitirwiran miya masako sa lupa miya makano na di yung mga puntir na di yung kuwan na di kaswaya ngayon na di yung kuwan tingnan nga kukuman na ito ni kidiri ni di niyo guna siya kaniku na di na kuwa nga bun tingnan na di niyo guna siya kaniku apa makasana ko tako kumantabi tingnan na lelep niro na baka nung digetar tabi tama kasangin na tingnan dia ka ayaw maana niya na ako kumana katatingin siya kukumaka nung magayong anuron natin na to nonon natin na sakari amiyang masasalupa baad na wata ka natin na mama natin na kami po sa salupa baad na wata ka natin na bagwataw natin na pakatiopyan niyo panahon siya na numiyawiyag na dito siya ang koto asarig miya kausabaw ng kota miya kapamasa sa lupa kapag sa mga watayan na miya kausabaw sumipo sa lupa kasabaw sa diyong kota ang mga watayan na di na susarig la ilaha illallah mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala naman siya pa na ayaw makana niya na miya panutul sa kitab mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw makana niya mga urip ng Allah na syakata wa mama na yung muta amama na ayaw igaguraniran ng siya muta igadiran na sa rajulun salih ayaw pero na rajulun salih na mama abara amal patis na ano ginawin niyan yung muta ginawin niyan na taman sa isa kaya panutulong na banyan din kaya bubaya ng kota karuma ang kota sa rajulun salih ang kota karuma niya na bubay namin iswasong panadiyong kota ayamanan niya na babaya karumanian taman sa pitiro niyong kota babay kay karumanian na tinanakaw ka at tigil sa pangbala na naluto ka na awidi ka nananakaw ka nabaling ako na ino na nuto pingulaw lang kasabag sa diyong kota ayamanan niyan na adi na misyoniran ako diyong kota ginawin na ako diyong kota karumanian ano pong ilubog na marata law niya na kamang mama ay niyang kaya nanakaw
Nah anaknya lipatan na pipeton yung sawalay niyan. Na kagya kumakagpeto sawalay, na mailay niyan adiyang kaya aswa rugudin. Adiyang kaya angali iyan. Oy. Na kagya kumailay niyan kaya aswa nga angali na rugudin, na simil siya kwarto. Na mailay niyan si karuman niyan agusyo ginawa niyan. Mabuubay ano malakas siya. Na kagya kumailay, umama ang kota amanan niyan, na 2 kataw. Na di makapamagiday na sa anak tuba-tuba na idaydayan. Na utigin na madidi pentingin so ayang maanan niya na aso. Adita dipak kanganganinaan. O ay kada abalin yan. Kaaya misibag kumaratabatakahan. Adi sadir kaya ginawaya ka na ayang maanan yan. O ay atanto ka nila ining ginaway ka inibagya ka na ginawa ka. Nada ka na may lay sosari. Kanya nung sosari. Kaaya maanan yan na piyanin niya so maratabatakahan. O ay kasabab sadir kaya ayang maanan yan. Pamasabab sadir kaya amanan yan. Nakiyak mutat yan yung sadir kaya amin tetapiakan. Nalaman ito? Sarik po ito. Ayang maanan yan na kailangan ko tao adir kaya asari. Samanso Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya isa asyaba panwallah akaya pakadepi o dabi agusobai Khadijah na din ko to amana syarif agi 20 pagane asamu Nabi sa Sam din na Sam na din na Yaman ni mantu na pagane amunot ko bapa ya na Abi Talib radhiyallahu abi pamana Abi Talib bapa Nabi oi na sapula gutro na idedien na may to pa Nabi na din degan na si ko taro to pa 25 aidin Nabi na sumyung man safaratuhu sanya kadu akyasong sa ingda sa ana pagkuha kong Abi Talib bagus Nabi ko ba iya Khadijah sa dagangan agi soba iya Khadijah Nabi tuan na andang kaadi na wataira na usumite tapi ana miatay aya ngaran na mutawatira na sohala na aya makna na aya bedadu ba Khadijah na kana zati sharafin wa malin tasta'diru rijalan ala maliha na malakon ni tamot na malakon ni bangsa na madakala ni dagangan na di na dipangan dedagang sa mga mama sangot ingat na keto ko ano abita na bagus Nabiya di mamangay sa dagangan na pagkuso Nabi sa ayamanan yan na dagangan na di penagaw masurimi akaprimitin na pagpakarimi sa ayamanan yan na Nabi sallallahu alaihi wasallam sahig miya kagiro soba iya Khadijah ating na Abi Talib ngani na kanga na manguda na tina pakai watan na napyu kawato pagariakan na tina bedi ke pakai sa kani pengulos sa ginaw karakan yan Allahu akbar aya maanan yan na aya mo sabab akya sabab panun na sabab sang mata asyarik na ilay ni wala mo nakya sarigan katamang ko mga wata na pakapkawasaan wallah na pelindingan wallah na taman na siya pangawallah subhanahu wa ta'ala di ikailangan na dia nga asyarik dia nga asyarik igrap man namya dako tao nga asyarik na pagkada suriskir ka alam mo na pagpakatokor ka na tinawa ni man asyarik namya putol ka suriskin ka baka nagyato siya masasakatawa mama jadi na niya sa pera na tina kailangan na umantigin saudan na pagkibaging karakan so ayam maanan yan na tubunyan isagin na kagya nga uman saudan na kumuha sa tubo kagya kumauma sa saudan doon na paminom sa tubo na dagkibagin yan tinanda so tubo upira ka nanda so isu upira ka na tinandi ko naka ipira ka miya wita kabawat miya da so dinan ni kabawat naman na to aya maana niya mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala na aya man isa ka pupakawatan o riski wallahu ta'ala ko tao na igira amyan ng syari miya kaysa na sunabi na sira na gusto Abdullah bin Zubair na nasyong maniran ayra na kaya pinanakaw na tugu Abdullah bin Zubair ya Rasulullah badiga pa kaya ada anak kong nayawasan kaya kayo o ay ada anak kong magot o mga pamilya ng tugu Abdullah bin Zubair natingin na bigyan ako natingin na ya Rasulullah at mayroon ko mga pamilya niyan tamang sa miya kisisali ako mga wataian miya tabangi karumanihan na kelipatan yang sunabi ako sa mata kayo na ayak kaya panutulo na miya kadua gabi na tumitindig sunabi sa mata kayo la ilaha illallah na kagya ko na kumakadua gabi na kiyatusan Abdullah bin Zubair ang pinayon nabi sa kota kayo kapasadiran na ayaw makna niyan na kisurus Abdullah bin Zubair na una kay makatigeras abagkagiraw ko mga wata'na Syekh Karuman na narilaya ko niyo kami besalan na kami ekonomi kaayaman na nila pupunyaw na ako niya ko kayo nakatyan niya kadugawi na binadong sunabi kami kabalingan din
nakagi kon ko peton Abdullah bin Zubair nami manen so nabi mo untur ko taga kayo nami khadiro so Abdullah bin Zubair ya Rasulullah pribe ko nga ka ibtiyen sa kapur wala ka gali patana ka no ba sa kaya mananian na sumuy ka aya pa sa tina aya mananian na suma na ka sa dia ngayo na kiri patana kan sa aya mananian na ba ngap ngawa ya Rasulullah tinari la kan o marano to yang amato ni na ulama orang kan bila kakang yo betina dia tutupa Allahu Akbar antara dia syua na dipangingi si Abdullah bin Zubair dina dipangingi si Nabi tina Rasulullah tani ka pabakakan ka sangem nya kadu dia kasi nawa natina pergi kata anak Fatimah bener na samya gada mama natina tiron ko Fatimah pergi kata ako niya apa maka sadaka utara awan nang kay abu be ya sekian acan di kauma Allahu Akbar sari aya makna niyan mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na isa to sari nya kay sa panaalungan na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na pupulala ko siya ko Abdullah ibn Dinar asuman sa Umar na titugo mapasangikan di dalakaw dato sa kanyan aditurun ande ni kagagawin niyan na sorisyo kanyan na langon walay sa moting diyan ang didatuan niyan oy na dinan di panurbiin dinan di ayaman na simaan kanaba penurong sa kapanuroyan oy dinan di simaan oy na ayaw ko na ropa niya na ame kagalo ka nagawi na malingagan kaptehajyo na amin nga kepita amagan sa waktu subuh na pupunin mo oy kasuman sa diyang kote amanan na opisyanan niya nakagya ko na ko gagawin na di manuriman na una kay masyarunga din kay abubay apatinda ka na dadatolian na talokata wata akituto di ngugurok oy natama siya ay maanan niya na di siya di ngugurok o na kay kasyon di umar na tinaba ato na nga na itina nga baka tina sa panganangan na tinaw tina ko at tina nung ni pagkakanang nga mga wata ka di ngugurok ubamiyalo to natingin na ka naman o kayo ni panganang ka na ka tatagwan na ka na sa ataw rabuyo kaidadali na ka na adi kang ginalitiro na pangaturo kanudan kamaganya manuto na po na kan siya nubo Allahu Akbar mataan at tingin yung kota babay idaawa ka din sa ano nga na Maurice Umar ibn al-Khattab dator kami kada ko niya din na masyap na ko niya din masyap Allahu Akbar nandiyan niya siya ay ako na miya Shu'aib Umar ibn al-Khattab na diya kabaling gaga tige sa diyang kota ayaw makna niya na mauno to na bata-batayan at inamalintang gan nauna ayaw makna niya na kota din makaw sa masjid bubtahaju kasi din miyaw na si amanan ni nawalay na kung nakipanin mo sa mga panganangan o panin mo sa mga panganangan na niya kaya panin mo sa ayaw makna niya na panganangan na niya siyong yang utawalay na subos sa Umar ganyan pakanutas sa kadamiyan na paninindaan nakagya ko mga paninindaan na kaya makakanian sa mga wataian natama sa pianayawan yan, sumang mata na pupungangarkan yan. Na miya kagira kong suba, dato, at tiyan na mama. Pumaling ka kong miya kapya-pya, tiyan ni parangay. At akabis, natin na di ako manupugisyan. Benar ka mabu. Mataan na tiyan na daaw anak ka din sa alawan na Maurice Umar ibn al-Khattab, kada kanin masyap. Na ino tiyan kami ka tiyan mapita na sunga ko umaraw, bago pisina ka ulo. Kalamo lang na, kaya na ka natiro mamon. Kapila na kamabu, idaw mga siya naman na Mauri. So Umar ibn al-Khattab kadigan yung siya. At tinaw siya mga kukumar kataron, pero na kanong lalangon na amanan niya na mapipikilakan. Lagi ako mapitan na may opisina, siya opisina Umar. Dahil pa naman ako mga opisina Umar na kakapitang mo ng Uthman na gusto aliha, o tadwa kataw ba ya, ay amanan niya na pagunutan niya na tinan niya sa Umar tiye. Tapos sumising nga sa Umar, aliha gusto Uthman. At tinako to, lagyan mo kuha na kayo paitaw opisina niya, na meron niya na sa Umar, na muto, tinan niya, susumingurang nagigugabi. Na miya kagiro, sabi, bas ka sumamang kagiro ko sumimura, tinaway, na tinabas ka sumara, tinadaw! Ano, miya pa, maganda ka sila, bisa pagkinagal kong ha, miya pa tayo ha. Nasokon sa Umar na, pasinga po pumakasagad, na tinatiro nga ko Umar ibn al-Khattab, sulangon na danila kami siyap. Kabinar ka mabuhay na sasaring na kamanayawal na ugtala. Sasaring na kamanayawal na ugtala, nga kadatuakan. Na ayaw makananay na ini punro na tugo Umar. Iginatingin na akawya ganakan. Sumara ka na o. Kaanta pupagakwa sa pera ko bay talaman. Kaangkaw na ayaw makananay na kabajiti. La ilaha illallah. Naman na nga na syarig. Ini bagay Allah subhanahu wa ta'ala ko pisya katawan. Na ino tanong papanutunan ng mga salafus salihin. Miya nga una ang tanong ka, ang tanong pupagakwa siya do. Karena dia bukan penutulan tanong kilan. Kau pa makaming gula lang ng kaya
syari ko bisa katawa na ibisa ka puro Allah Ta'ala kena so mga ridu na kena so ditutulaka na kena so tiwa kaya pagkataning manu Allah Ta'ala na diyan ko tatabang yan sabab ami kamatago ko bisa katawa na diyan ka syari may kay siya pa na alungan na sa Umar na gusto Abdullah benar dinar na popular na kausiran ayang mo na ayaw maana niya nakapopular kau na may umeran ng amama di mabagmong siya kami tigyan na badi kapakay pamanapit tipangan niya na di mo tamama badi kapakay tigyan na di kaya kambing ka na pa siya kung sa timamu at tigyan na naman niya badi pa siya abisya kurong siya tigyan mataga kurong na aman abisya pakanong na kurong na tigyan na kunar may kalabat kau siya sa timan nakabagitin siya nga may kadakadakala kami na tigyan na siya biswal daw ta'ala pagilitan yan fa ayna Allah yarana anda biswal na apa pagilir kata oan natingin na sa timamuman natingin na di nakikapakai kapagilir tawa Allah natingin nanti kita sa diyan kaya kami natingin na ko to swalay natingin mo nakisong ya diyan ko ta ay makna niya na mama natingin na bangang ko to kami natingin na piya masya kalang na pwesa ngarang apa na diyan na bisaya agi ako kung sungwan yan natingin na nato natingin baka ninungon pupasay natingin na piya masya ka na diyan kaya ay makna niyan na kami nilangon uway natingin na kawang kami abay din nakabisyalangon na tinapya masakan sa kapal na imanto ng balik na kan sa kaamaralika sarakakan na nga kami sa balik yang kan sa papagintong nga eman na nga kapya-pya kasabot sa miya tagur ka adin nga sari ay amaan na niya na inipakaslangin sa maliwanag na sari na miya kaysap man na alungan atong mabadano ni mga panuto diya nga pita-pika karkanon na benda miya ka lima kaurasa darang katuruga kami gabi na ya kamu peritsa siya na diya nga sari oto na may kay siya muna alam mo na di ka talaga ito mama thalasa rajula min Bani Israel talaga ito ang mga mamang apado ko mga Bani Israel na pupulala kaw siran dahil na nakapupulala kaw na di tatay po na di mamagano na di kikila-kila oy na miyaga pa sila sa ngagar di nga agir ay nung kaya pagapas na kaya liliga sa aturang mo to alam na miyaga libutan nga kila na maliwanag na kapamakamara na ito kaya sa tanong matang ano din pango kay naburun ka ng mga bahi tanaw sa malibutan benda dah may ate ako kagitan ako din agi ako na ko kasalta siya ng sangot agirap agi alang na ato tiga nga talo at abatan nunto na manubinan tanong na si tanong mga Nicola sa tabang na panutulan niya sa miyang galabagyan na mapya na panutulan niyan na uba na balas yan na ibagir ka tanwala ka uba kalo-kalo na madatanong siyang agirap dito kung nigiraan na panginin nakakwala, kailangan nakakwala, na daan nakaapamimikiran na ubaan na miyang galabag ka amapya ini kaswatar kawala. O, panutulan ka sa ginawa ka. Na mapanutulan ka sa ginawa ka, o di na mapikir ka ito. At ya Allah, ubaan na bala so ya Allah na imanto na kailangan na kan. Na di nga watakan imanto magati salit pasir na ubaan na bala sa mataping ulo lang na pakapasangan sa watakan. O to, pamanay siya ito. Basta anak pengini nakakwala, nadaan nakapamimikiran na ba namin galabag ka amapya? Naman namin galabag ka amapya, na dito ni Panginoon nakwala, yan na ba na ba na siya nakataya? Tiga nga siya kataroon na mama muna kurun. Sa kan tigyan na anak tigyan na tigda ka namin siya na bay, natabir ka ng mga bay. Na ini pangurun niya na ginawa niyan, kakasasalatan kami ko sa timanadarpa, ada abar kami pagaliataw, sa buswala, nadakuro miswaswa. Dakuro miswaswa. Kami yan hindi nga ginawa kan. Kenapa kan makaram? Ya Allah, na umana mana sutu ya Allah amnya genggira kana ginawakan. Ino ko na makasili ka sabapuro. Ini sabapuro ya Allah. Sakya genggira ngota kata tagurang ano to? Nabana-bana siya na kailangan namin Allah. Na madukong kaya kanya may ito. Wator. Malo sila niya kailangan siya maliwanag. Tigip man na isaw na sakman ni manutu. Ya Allah, niya kay sa tigin mga pagariya na niya ka paginuino sa mga lokos sa kansa panganangkan. Miyang bubunugang tingin na pianidar pa na siyang anak nun. Nawakan tingin pa ninindan, nakagi ako maluto, nasasakatan ako, mga wata akan na. Apiraw, ama, pakakan ako ni Ron. Ama, pakakan na kami ngayon. Pakakan na kami ngayon. Napangiraw ako, di ka nurumpa si maguna ko man. Di kan sa kanurun pakakan taman sa diyo, mau na makakan sinago siya makulay. Allahu Akbar. Napanguraw sa mga wata, ama, pakakan na kami ngayon. Natina di kan sa kanurun mupakan sa taman sa diyo, mau na sinago siya makakan. Nawag tingin siyang sinaw siya may nauna miya mga siya natutulog sinaw siya ma na dia pa siya nagkapukawado ka tao ka panganapan siya na natulog la ilaha illallah na niyawa
kendinaya maknanya nakapakan nawiran na tumintin nagakulo ko pagalitan ina usya makulay uy na niyawakan na kiyapakan nawiran taman siya miyapita nakagitingin kumapita amakanong siya na kakapatan na kanan luya pangangarakan na guli na ulay pangarakan na inakata so ini pag ininiw baka na rumakakan na miya luto akan ni mantu inaguma ko rin nakangkanurun na ya Allah anda bada siya ya Allah na kailangan na kanimantri Allah pagka nakar kami na manok mangkialakatan suwator sa malumya kaliwanag di mo din na kami natingma mo na ngayon at sa kaman punutul miya kayo siya tingin na alungan mga pagarya ya Allah bada siya na nakar kami na ada na gumagala bakara ka na mama pemagunong siya kambing agu mga sapi agu mga unta na kaya semua na kami emergency ka ad na miyololo mga pamilya niyan na sabab sabda makapalalah kaya adi yung kota ujur na miyaling gagad na da kano may bagay susukay niyan na da makaputo na ayaw tingin na ini kaya kaniya Allah atau na kaini mga pagarya ay ini kaya kano pusukay niya na dali na makuha na ini pamamamasyakan sa mga kambing ini pamamamasyakan sa mga unta na taman sa miyakala midakal oy na miyakaw maadi yung kota tingin na mama akaraganan apungiro rakan na tingin na dato emanto tingin na budi kapakai masya korok anggal baka korok kapman so datan tingin na digadang digapakapangayama ko mga kamiga mga untang ka agudian na mga sapi ka na tingin na dikadakan na kay pugin na baka kay pagarya diyan ka tingin na dataman na unta na dataman na sapi na dataman na kambing na rakakaman na riya na tingin na kanabangan ka nakarakanan tinaraka kay ni kadiba tingin ka diya kung may medisina amiyalag mama na miyalika na kaya lepatan na kaada kami bugay sosokay ka na kaya tingin na ini kaya ka na posokay ka na ini pani mo lang sa nga mga ayam na diya tingin na tama sa miyakalawan miyakadakan na den na inalina kanon na diya tingin na dingkay ni ayaw maana na pepekira o ba kanak ba kanayal karakay nilang hadiso tingin sosokay ka sari ga matatagurong la ilaha illallah na naman ito kaya sabab pa na ini gawas sa adiyong kota ayaw makna niyan na mama pagsugay niyan na mi gawas sa mabu adiyong kota ayaw makna niyan na sa katawa dato ang malipira sabab sa adiyong kota sabig na miya kay sa manalungan at mabato ni mga panutu well gapa kaya siya kan po sa adiyong ayaw makna niyan natutul padala ka po siya Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam ayaw man nakatirwan law ta'ala sa Quran na di mo ito man na di nga di kinulanan ko syarik na di timan na di nga di ka pananamatik wallah la'in syakartum la'azidannakum o mana lamat kanu ko Allah na pagumano-mana na kanso di mo akarkano na di mo ito man na syarik at kiptunin na kako syarik na aiso ta ka pananamat ko Allah subhanahu wa ta'ala ayaw man na niya napilala ko sa Musa miyaw man niya na di nga adato muuntod akawa sa mga wasa tinanabiula mo siya taros ka baka sabot tanim tigil sabot tanim sunabiula mo siya siya butiran pamana siya butiran na tuhuda tuanda kasu na tinasya ko sunya jabal to tineno to na tinakmitire kami ko Allah na tinamapi ang Musa o baka no tigil makakmitire ko Allah na terawang ako Allah tiga mo tada to akawa siya o andai kakuan yang sangat tamu ka kanay sa sarigirakan mo Allah at tinalo na kanong da ko nakimat tina ayaw maanan niya na miya ko masih sa Jabal Tur tina ya Allah kataw na kayo ni yung mo to ada to na ini panginsya na niyarakan oy ando ko ni kakuha nga sa mga tatamu kayan apo muli kumana at tinatiraw nga sa nga na sa kataw mama sabab sa kasasarigirun oy natalaw po lagu napagumanan na kan sa kwadatu yan napagumanan na kan sa emanan na natamok yan oy sa pagkalal anak nung natamok yan kasabab sa so sariga ini sariga kanon na ining gulalan yan kasingap yan ay ako makamako dato na nami man yan so dato mo unto da mausya baswa di mamaginuminom akakaptali na ko tabaso natira mo siya niya kumakanan tinaway na siya ko tiraman at tinanabila mo siya ito na itigira ka kanon na kami tira kanon andi kagunya ko tamo kan na tinawa na tinatornay ro siyota na tinatalo puro ragun na pagumanan wala sa umur ka na talo puro ragun na pagumanan wala sa kadato ka na talo puro ragun na ayaw makna niyan na pagumanan wala sa tamok ka na una kay may koto sudato pagirawa Musa iwa kamana na yan pagkagigiya yan kipagisa na kanakaon katitu sumala alimura kanawawa ka ining gulalanakan sa salig nakata mo pa ka ng kaemanan niya na maganda kanwa sabab sa mga sali akapuna na matang kanwa natamang ko kakapatan niya na ba siya nabiyuli po nwadong sa nabulawan la ilaha illallah Allahu akbar isaw to puning gula na notaw sa sari na pakalaan na kawalaw ta'ala solimu ka mataan na asaling gula na notaw nga sari la hawla wala quwwata illa billahi al-azim
Na dia isa aditano di pagana din sang kay agama. Matagur katano kagi opun ra mata usuka petis na katago nga sa sari. Na andin na kikapakala para tengah kwaldo utala na miya magunuta. So ayaw maana niyan mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Na apya din ang miya pa mga Syekh Karakano. Adiyan kay ayaw maana niyan na bunta na syarik. Oy, andid di katago ko tawang ya syarik. Na petugum biasa dia ke dunia na ayamala sisa alawana mori balasangkan wallahu ta'ala samala abalas rilaantan wallahu ta'ala langon-langon sabalin wallah sa mga pamilitan ng mga pipiya sumpatan wallah sa mga mortanon sa ikababarakatan wallah timutan wallahu ta'ala po surga sa penanamatan tanong so langon-langon sa kanon yung mamakinagimanto ang makadadar pa uso di makadadar pa nagudiyan kaya apo pa kayo na imanto sa nga Facebook o di nasa sa nga kamera sisa ditaruh di panalan sa penumanang kana matatawag sa mga foreign datarangan ng mga pagaritan ng mga babaytan sa France oy mga pagariya diyan kaya sige kibilang sige manjino diyan sa haja oy kaya ambota na Hamid sa kanudun nagususala ko sa panamanan niyan na mga pagaritan sa mga foreign siapang kanusan wallahu ta'ala sa makambalingan ano sa mapipi aginawa niyo sa riski kanusan wala sa riski halal naguliski kami mabuwala sa riski halal salam na kasan ulang-ulangon assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dua tanong daw na wana mapasyatero na wana ipakasya tanong. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin bi ni'matihi tatimmus shalihat. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير يا الله kata kami mana mga urip panaka ipupurom yang bala anima miraka ya Allah dia miraka di pamangarungan mga ginawa mi ipapamanika na miraka ginawa mi ya Allah relay kami kalang na pamakatawbata kami kalang ya Allah miyauna miyawriya dusyami na maapangkar kami kapapantagananta kami ang uriya dusyami malamay tu adusyami maapangkar kami ng langulang ya Rahman na padang kau narilain kara kami sa mga inaami, mga ama-ami malagi siya uyo-uyo ni mantuan takamatattaw ko mga kuburiran ya Allah miyati ada mikiran kaila ko kaya malagay na kami ya Allah na pangalan na mirkarilain kara kami sirampan ya Allah balangkar kami sa mga kuburiran na syurm yusyurga kaya Allah ya Allah syukir anra kami ron syama'ina miyadadina kapapakatalun yan syama'ina narilain kara kami sa mga luksam yan mga unang ko mga kuburiran ya Rahman pangalan na mirka ya Allah baan na dira kami pamakarag na pamakabagarang kaya Allah anyan mitatarong syudin yan nakadika sirbiswi ko agamang kaya Allah Cuba ada anak kami syabur natawin ka syabur ya Rahman ya Allah pagawatan ang kar kami sa mga panya kita kapagabalang ben kosim babir kaya Allah pagawatan ang kar kami sa mga tiba ya Allah pangalan namir kaya Allah adi bidiming kunalan sa mga syarigar kami ya Allah paginggulan ang kar kami sa mga syarigar kami ya Allah sa taman sa diyang ka agagagamir ya Rahman ya Rahim pangalan namir kaya Allah sa kami ya Allah langun-langun na pagpagati sa asimina so pagpagugupon sa kantero sa ganabak ya Allah panaguntaman na kukusin at kakiran sulimu ka na lakain kakiran suriskin ka halal ya Rahman kaaniran din matatarusan kaya asuporteran ko agaman kaya Allah pangalan namir kay Allah sa mga pagaryami mga babemi mga tamya kita tahu sa mga padagin na mga Arab o di nadatara nga sisa France o di nasisa nga mga Saudi sisa nga mga peding na mga Arab ya Allah nasisiyapan kar kami siran ya Allah sama kambaling hasirar kami bersama ya Rahman
اللهم تقبل دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل أعمالنا صالحا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.